Masayang inihayag ng Commission on Election Cordillera ang naging matagumpay na halalan 2022. Sa katunayan, pasado alas 9 pa lamang ng gabi kahapon, naipasa na nila ang pinal na listahan ng mga nanalo. Paniniyak nila, walang naganap na dayaan. Naging mabilis. Alam niyo naman ang ating technology nag-evolve, no? At sumabay naman ang COMELEC, di ba? We purchased the right equipment, inayos ang sistema, pinag-aralan from the past elections, di ba? Dapat natututo tayo sa ibang election. Yun naman ang naging purpose no, para maging mabilis ang pagbilang. At ito nga, we are getting closer to what we really want, na pagkatapos ng voting, alam na natin kung anong resulta. At ngayon, bagamat may 17 na VCMs na pumalya sa rehiyon, hindi raw ito dapat ikabahala ng mga botante. Yun ang contingency procedure ng COMELEC. Kapag ang isang VCM ay nasira, mayroong tatlong choices ang isang botante. Unang choice, iwan niya doon. Fill upan niya, iiwan niya sa electoral board. At yung electoral board na lamang ang mag-feed kapag ito ay doon pag naayos ang VCM. Pangalawang procedure, hintayin niyang maayos. At pangatlong procedure, bumalik na lamang siya pag naayos, hindi ba? At karamihan naman dito, maganda rito sa car, wala tayong naging problema doon dahil mabilis na ayos, no? Yung mga VCM natin. Naman, no, kasi hindi lang naman nag-iisang members ng electoral board sa isang presinto, nandun ang ganilang mga watchers, ang mga watchers ng lahat ng partido. So, yun ang isang assurance, no, na walang ibang mangyayari. At ang maganda naman, lahat ay everybody was vigilant. Tinitignan nila kung anong nangyayari. Para sa mga grupo at mga politikong nais magsagawa ng recount, bukas raw ang pinto ng COMELEC. Ito isang napakahabang proseso, no? Hindi ikaw ay magfa-file ng petition, syempre sa Manila kung gusto mo ng recount, at ipapakita mo ang iyong mga ebidensya kung bakit kailangan ng recount. Diba? Kasi meron tayong mga election returns na lumabas, nandun ang watchers, maraming mapapatunay na tama. At hanggang mapatunayan ng isang tao o magkaroon siya ng sapat na ebidensya para sabihin na kinakailangan talaga ang recount, that is the only time na magre-recount. Sa kasalukuyan ay wala pang natatanggap na formal na reklamo ang COMELEC kaugnay sa naganap halalan. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.